Kamusta po mga kabayan? Narito pong muli ang mga maiinit na balitang ating sinusubaybayan sa mundo ng social media. Sa nagdaang mga araw, naging usap-usapan ang umanay pagsipsip ni Senate President Scudero kay Presidente Kuting. Maraming netizens ang naglabas ng kanilang saloobin sa social media. Nagsasabing tila ang lahat ng mga nagawa ni Kuting ay sa ilalim pa ng administrasyon ni FBRD. Ayon sa ilang kritiko, wala pa raw nagagawang malaki at makabuluhan si Pangulong Kuting. Mula nang siya ay maupo sa pwesto, marami ang nagsasabing tila nahihirapan ang bansa sa ilalim ng kanyang pamumuno at tila walang malinaw na direksyon ang kasalukuyang administrasyon. Sa kabila nito, pinanindigan ni Senate President Scudero ang kanyang suporta kay Kuting na kanyang inilarawan bilang isang leader na may konkretong plano para sa bansa. Aniya, hindi madali ang maging pangulo lalo na sa panahon ngayon na maraming hamon sa ating bayan. Nakikita ko ang dedikasyon ni Pangulong Kuting na paglingkura ng ating mga kababayan. Ngunit ayon sa ilang political analyst, ang pagsipsip ni Scudero ay maaaring bahagi ng kanyang sariling pampolitikang estratehiya. Malaga para sa mga politiko na makuha ang pabor ng nakaupo sa pinakamataas na posisyon. Maaaring ito'y taktika ni Scudero upang mapalapit sa kapangyarihan, ani ng isang analist. Sa kabila ng mga batikos, patuloy ang pagpapahayag ng suporta ng ilang mga administrasyon ni Kuting. Naniniwalang ang pagbabago ay hindi agad-agad nakikita at nangangailangan ng panahon. Subalit sa isang bansang sabik sa progreso, ang pag-usad ay tila ba napakabagal. Ang tanong ng marami ngayon, magagawa kaya ni Pangulong Kuting na mapatunayan ang kanyang kakayahan bilang lider ng bansa o mananatili siyang presidenteng kuting sa mata ng mga kanyang mga kritiko? Abangan natin ang mga susunod na kaganapan sa pamahalaan. Kaya naman, huwag na nating patagalin pa at panuorin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang lagi kang maging una sa mga balitang naglalagablab at bago. JBM, worst airport in the world. Kasama na naman tayo. Na kung, kaya kung sasabihin nyo, marami nagawa, napakarami pong nagawa sa loob ng dalawang taon. Lahat po, nereverse niya lahat. Mga nalutas ng problema ni PRRD, binalik niya naman lahat. Hindi, yun nga po nagawa niya. Pinalala niya. Yun yung ginawa niya, hindi po negative, hindi po positive. Ang ginawa niya, negative. Wala tayong problema with China, panahon ni Duterte. Bigla tayong nagka-problema sa sunod-sunod na mga ginagawa niya. Kabaliktaran, di ba? O, eh, eto na lang eh. Eto na lang po eh. Paano natin natitiyak na wala tal talagang kakayahan to? Yung kanya na lang kapartner. Kayunit team niya na lang. Unit team po yan eh. Sara Duterte, Bongbong Marcos. Yung kayunit team niya nga, hindi niya, ma hindi niya magawang mapasuporta na sa kanya. Dalawang taon pa lang, nanawa na eh. Sinukuan na siya ng kayunit team eh. Di ba? Sinukuan na siya ng Unity Team, kay Unity niya. Eh samantalang Unity ang bukam bibig niya nung panahon ng eleksyon, Unity ng Unity. Kaya po lahat 'to, balik po 'to lahat pati. Marami po nagawa, maraming na na ayuda. Grabe po. Hindi nga natin malamang kung magkano yung pinamumudmud na yan. Ito lang po, yung namumudmud ng ayuda nang wala namang <laughs> sakuna. Kala nila maganda yung mamudmud lang na walang direksyon. Ito lang po ang Pangulo na wala talagang direksyon. Pati po yung mga project eh. Yung ayuda na yan, ano po direksyon yan? Para saan yan? <laughs> ang daming nakapasok na kung ano-ano mga pinagsasabi, no? Nahihiwagaan talaga ako rito. Okay. Kaya tama po si Cheese. Marami nagawa, kabaliktaran. Na-reverse niya sa loob lang ng dalawang taon. Grabe. Paakit na sana yung Pilipinas, eh. Uh, sabay bumawi si Keso. Narealize na siguro na Ucha purim-purim mo, brad. Totoo ba yung sinasabi mo? Ito po, bawi niya. Hindi naman nating maasang magawa niya lahat yan sa loob ng dalawang taon. Pero naniniwala ko dahil sa nga, nandoon ang tamang intensyon at puso ng Pangulo, makakamit niya yan sa lalong madaling panahon. <laughs> Walang katuturan lahat. Eh. Hindi natin nasa na magagawa niya lahat sa loob ng dalawang taon. Tama po yun. Pero dapat nasa tamang landas man lang siya. Halimbawa po, yung ating pakikipag-ugnayan sa China, hindi naman po sinabing madali yan. Eh. Pero dapat nasa tamang landas. Katulad po ng pa ang ganda na ng samahan ng Pilipinas sa China. Eh. Alam nyo parang yung gobyerno natin tsaka yung mga alipores niyang mga vlogger, Dilawan na dilawan eh. Ang dali po nilang mani ang, ang na pra, na master nila paninira. Yung mga dilawan na master nila yung paninira sa mga Marcos. Ito naman mga Marcos na master nila yung paninira sa mga Duterte. Ano pa pagkakapareho? Parehong walang mga uh, major wala pareho pong walang halos nagawa sa Pilipinas. Kasi umasa na lang na sisiraan lang namin yung kalaban namin, okay na kami. Hindi po ganoon ng mga tao, nagana po sila. Dahil ang mga Pilipino <laughs> Eh sino ka naman para mag-endorse? <laughs> Total pelosopohan yung pelosopohan yung gusto niyo eh. Sino ka naman para mag-endorse ng uh, senador? <laughs> Sikat ka bang tao? <laughs> Namimiloso po ito. <to. laughs> Tapos mapipikon niya mga yan. Endorse niya raw si Casimero. Ka okay. <clears throat> Sa totoo lang po, magta nagtataka nga tayo kung ano yung, eh, yung achievement na eh, ipepresent sa loob ng dalawang taon. Hindi hindi tayo ano, hindi hindi natin hindi ko po alam kung paano po nila pero eto po Senate President Mula po sa mga papuri ni ni Chis Escudero, mahihiwatigan po natin kung paano po yung report ng SONA. Ire-report po nila yan ng mga matulain magbibigay ng mga numerong walang kahulugan. Kasi madali lang po yan. May pumasok, puma, may mga investment tayo na ganito halaga. Ang tanong, foreign investment ba yan? Kasi simple lang po eh. Ngayon, pinalalabas po nila. Pinagsasalita nila ngayon si Rason. Ngayon, si, in interview naman si Ramon Ang. Pinagsasalita nila yung mga oligarko natin ngayon na nagsasabi sila maganda palakad ni Marcos, maganda palakad ni Marcos. O, anong tingin niyo yung mga naghihirap, maniniwala sa inyo? Iba yung palakad sa inyo, kayo nakikinabang kayo, mga oligarko. Ganun talaga. Pero ito po ang tanong. Sino pong, ano pong sikat na korporasyon yung pumasok sa atin? May, pumasok po by Microsoft, Google, uh, Tesla? Yung pong mga denyo natin doon na nakipagpirmahan kay Pangulong Marcos na gusto nila mag-invest sa Pilipinas, pumasok ba sa atin? Yung malalaking kumpanya? Ano pong malaking kumpanya yung pumasok? Pasimplihin lang po natin, wag na po yung mga inaasahan natin, wag na inaasahan. Yung mga sinabi na lang nila, 1 million pabahay. Ano na ang 1 million pabahay? Mismong yung namamahala sa pabahay, Department of Housing, nagsabi na hindi nila kaya. Hindi nila kaya. Yung 1 million pabahay. 20 pesos na bigas. Wala na pong nagsasalitangay ng 20 pesos na bigas. 49 yung naririnig kong bigas na target, 49 pesos. Yung 20 pesos na bigas, wala na po yan. O oh, last, last uh, zona, ano yung sinabi? Humanda na kayong mga smuggler, hoarders, at mga fixers. Sabi ni Pangulong Marcos, bakit tumataas ang presyo ng bilihin? Last zona to ah dahil merong hoarder, mayroong mga smuggler at price fixer. Pinaghanda yung mga smuggler. Kumanda na kayo. Hahabulin namin kayo. O isang taon makalipas. Ah, naghahanda ngayon. Baka naghanda niya. <laughs> Mayroon po ba kayong narinig na iniharap ni Abalos? Ito po, nahuli namin ng mga smuggler. Wag na po yung sa inaasahan natin. Hindi na nga namin kay sinisita kung ano na, na itayo yung build, build, build. Eh. O build better more. Eh. Sa mga sinabi nyo na lang, wag na yung mga inaasahan namin na oh, sabi nyo, ayaw nyo ng China ang magpopondo ng Mindanao Railways. Meron na ba kayong nakitang kapalit ng China? si pupondohan na dapat ng China. Eh. niyo lang. Alam nga namang ang mag-follow up pa, China. Ipapollow up nyo lang. May plano na, na-approve na na NEDA. Dumaan na sa mga scrutiny ng kung sino-sino. niyo -sino. na lang sa China. Asan na yung kapalit? Ayaw nyo ng China. Sino na kapalit na magtatayo Sa inyo yan ha. Sa mga sinabi nyo na. Hindi na po sa amin. Asan na yung sinabi ni Pangulong Marcos na uh, pagpapatuloy yung pakikipagkaibigan sa China? Yan. <laughs> pinakamataas. O, pupunta po ako bukas. Kita-kita po tayo dyan. Umaga pa lang, nariyan na ako. Paikot-ikot na ako rin. <laughs> na ako na alas 8. <laughs> okay. Ito po. Around 70 medical societies and healthcare organizations on Friday ngayon po yan. Urge President Marcos to order the return of 89.9 billion unused funds to the Philippine Health Insurance Corporation for Individual Health Care. Needs of the poor. Alam nyo, ang dami pong kailangan ng mga poor eh. Eto ah, alam nyo ba dito lang sa bansa natin na hindi tayo nagpapa-check up taon-taon? Wala tayo annual check up eh. Paano? Hindi libre. Tapos, dapat binigay nyo na lang, no? Di ba? Inannounce nyo na lang, o oh, dahil hindi nagagamit tong ibang pondo ng uh, PhilHealth, lahat po ng 50 pataas na membro ng PhilHealth, libre anwa, ano, libreng annual check-up. Bakit nyo kukunin at ilalagay sa unprogrammed funds na pwede niyong ilagay kung kailan niyo gusto. Eh, may proyekto naman tayo, Esplanad. Nakita niyo ba? Ang ganda-ganda na Esplanad. Ang dami ng pumupunta dyan sa Esplanad na yan. Mainit po. <laughs> yan po ang priority natin eh. Kagandahan, di ba? Esplanad. Pa-concert. Okay naman yung esplanad. Wala akong problema dyan. Pero kung yan ay pa-priority nyo, para maharli oh, maharlikapan pa, para saan? Okay, punta po tayo rito sa ibang balita. Mamaya po mga tanong nga. Ito po, ayon dito kay uh, Franz Castro, sabi ni Franz, nananawagan po si Franz Castro, ha House Deputy Minority Leader and Act Teacher's Party List Representative Franz Castro called on President Ferdinand. Ay putya, grabe ito. Ah. Itong politiko ah called on President Ferdinand Martin Romualdez. <laughs> Tindi ah. Oh. President Ferdinand Martin Romualdez. Grabe tong politiko na to. Uh, ginawa ng President si Romualdez. Baka nagkamali lang. Ferdinand Marcos. No? To officially reopen peace negotiations with National Democratic Front of the Philippines, NDFP. Alam mo, Prans Castro, ikaw mahilig ka magsalita ng red tagging, red tagging. Di ba? Mahilig yan. Nere-red tag kami. Nere-red tag kami. Ayan, no? <laughs> Ayan, paano ka hindi ma red tag? E active party list ka. Alliance of Concerned Teachers. Binoto ka ng mga teacher. Representative ka ng teacher. Tapos mananawagan ka na mag uh, magpistok yung NDF sa kayong Pilipinas. Tapos pag sinabi sinabi na kayo ay front ng NDF. Ay nerered tag kami. <laughs> Wala <laughs> 'di ba? Kayo yung gumagawa na mag tag sa inyo Bakit? Bakit hindi? Oh, yan yung una kong tanong. Ano yung panawagan mo sa, para sa mga teacher? Manawagan ka para sa teacher, hindi para sa NDF. Huwag niyo raw kalimutan ng mga middle class. Correct. Pag ang middle class, nabu na nabuisit na. <laughs> hindi, baka gusto niya mabasa ko. Nabasa naman natin. Anong concern ng mga teacher yung pinanawagan mo sa Pangulo ng Pilipinas? Okay, para lang po uh, siguro hindi tayo maligaw. No? Kasi ang sarap pakinggan, ipistok. ang sarap, bakit nga na lang hindi makipagpistok? alam niyo po sa mga hindi po nakasabay-bay sa atin sa mundo ng sa Pilipinas po, sa parte ng mundo na tinatawag na Pilipinas. Mula po kay Cory Aquino, lahat ng pangulo ng Pilipinas nakipagpistok diyan sa NDF. Ang tanong, natigil na po ba yung yung insurgency problem natin? Buwat nung 1986, hindi pa rin po. Hanggang kay Rodrigo Duterte, nakikipagpistok tayo. Nabuisit. Binigyan pa sila ng tatlong cabinet official nung panahon ni Pangulong Duterte. Tapat talaga eh. Gusto talaga ni Pangulong Duterte na makipagpistok eh. Binigyan pa sila ng cabinet member sa Department of Agriculture, Department of uh, uh, DSWD, at saka yung isa, yung sa uh, agrarian reform. O, tapos narindi si Tatay Digong, sa kabila ng lahat, anong ginawa? Nang ambos pa rin. O, anong sinasabi ng mga dating uh, miyembro nila na sumuko na sa pamahalaan? Ginagamit nila yung PISTOK para magpalakas. Wala naman pong wala naman pong natigil. Tuloy-tuloy naman po yung uh, hindi po natitigil. Ibig sabihin, ilang presidente Cory, FBR, uh, ERAP, Gloria, Pinoy, Duterte, anim na presidente. Ilang dekada na yan? 50 years na kayo anim na presidente nagtangka. Ibig nyo sabihin, palpak lahat yung anim na presidente kaya hindi tumitigil? O. Oh. Si Tatay Diggs na mismo inambus. Kita nyo? Yun yung isusukli nyo kay, kay Digong Duterte. Kaya wala po yan eh. Magpapalakas lang sila. Yung NTFL ka, yun po ang pinaka the best na solution para dito. Kasi whole of, uh, ano eh, whole of government approach. Merong pangkabuhayan package. <laughs> okay. Sana ang iniisip mo para sa mga teacher, para sa mga estudyante, eh nananawagan ka para sa NDF. Tapos pag sinabihan kayo na may ugnayan kayo ng NDF. Red tagging. <laughs> wala. Hindi <laughs> po ba? <laughs> kung wala kayo ugnayan, bakit mo ipapanawagan yan? Pakasimple. Alimbawa ako, maisog rally. Kung wala, kami, wala ko ugnayan sa maisog rally, wala kong kaalam-alam sa maisog rally, paano ko mananawagan ng mga maisog ma, sumama kayo sa rally kung wala akong kaidea kung ano yung maiisog rally. Ibig sabihin, alam ko yung pinaglalaban ng maiisog. Kaya ako sumasama doon sa rally nila. Hindi lang ako nagko-cover, nananawagan pa ako, sumama kayo bukas. May maiisog rally. Tapos ikaw nananawagan ka para sa NDF, sabay sasabihin mo wala kang kinalaman sa NDF. Red tagging pag inugnay kayo. Ginagawa nyo kasing mahina kokote ng tao. Eh. Ah, hindi. Nung simula po yun, ma kontra tsa lang. Pero ngayon po, uminugnay na <laughs> okay. O, oh, isa pa. Convicted na yan. Martin, anong gagawin nyo? Meron kayong sinuspinde, di ba? si Tebes hindi pa convicted. convicted ba sa Tebes? ma <laughs> Baka magkamali ako po Convicted na wala tas akala ko hindi pa. <laughs> ano boss boss palpak yung anim? Ano yung anim? <laughs> Hindi. Ibig sabihin, yung maisog na sama na yan. Di ba? Pinapabura natin yan. O, kasi karapatan ng tao yan eh. Okay. Tignan ko lang kung meron pa. Meron pa ba tayong nakalimutan? At alam kong atat na atat na yung iba sa inyo na makipag Kaya dapat tuloy na yung NTFL ka. Sa bagay, wala tayong magagawa kung gusto talaga. <laughs> kung gusto talaga ni BBM na ano na eh. <laughs> Pinapalagan na. Ito, ito lang ha. Ito lang po yung ano. Ah... ah wala po kung ano, wala po ko alam kung sino po ang uh, ating dyan sa mga rally ng Maisug. Hindi po sinasabi, wala po si hindi hindi ako nakaten kasi, hindi ako nakaten. Yung doon lang sa panawagan, hindi ako nakaten ng press conference. Eh. Kaya hindi ko po alam. Sa mga umate na lang sa press conference. Okay, yan lang po ang ating ano, uh, gipis Ay, o nga pala, uh, at least ngayon, binabanggit tayo ni Donald Trump, di ba? <laughs> uh, narinig ko, kutya si Biden, ang tagal. Dahil sa pagsunod sa ng Pangulo namin, ah, uh, Pagsunod sa'yo ng Pangulo namin, napahama kami rito sa China eh. Nasira yung pakikipagkaibigan namin sa China eh, Ni hindi niya nababanggit eh yung Pilipinas na kapartner eh. Ibang touring sa atin. At least si Donald Trump binabanggit yung Pilipinas na <laughs> mahalaga tayo sa kanila. Pero may pag-asa tayo. Kaya nakakakaba po talaga si Donald Trump. Alam nyo kung bakit. Papayag kaya yung mga powers behind. No? Nakita po natin ngayon. No? Napaka makapangyarihan po yan. Huwag po natin ah... Uh, uh, kumbaga ilang pangulo na yan, di ba? Si JFK pinaghinalaan na pinatira din ng makapangyarihang grupo na yan. Papayag kaya sila sa balak ni Trump kasi pabor sa may mga pumapabor po diyan eh. May napapaboran po na nagkakagulo sa mundo. Yung pong mga mahilig magbenta ng mga armas. Hindi <laughs> po ba? yung mga kumikita po sa digmaan, eh pabor na pabor po sa kanila pag may conflict eh. Mukhang ito si Donald Trump, hindi siya pabor sa mga conflict. Kasi magaling po eh, magaling na businessman eh. Oh, makikipag-deal si Donald Trump sa China, makikipag-deal si Donald Trump sa sa Iran at sa Israel sabik na rin gusto rin ni ni Putin naniniwala rin si Putin na kayang mapigilan ni Donald Trump yung digma Maraming salamat sa inyong panonood mga kabayan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang mga kapanapanabik na nilalaman hanggang sa susunod na video. Ingat kayo at mabuhay!